Ito daw yung big. Yung kukunin niya. Nasisira yan pag kukunin mo na yung big. Yung big. Kunin mo ang big. Masira yung big. Ano kunin yung big? Ako nga lang. Ang bungis mo talaga kumain ng chocolate yung big. Oh, nak, parang ka ng bata eh. Big girl ka na eh. Big girl ka na. Huwag mo ilagay dyan! Flowers! Huwag mo ano yung flowers. Flowers! Masisira yung flower. Hey! Oh, yung big. Yung small lang. Butterfly! You're not a butterfly. You're a butterfly? Butterfly! Butterfly? Asan na yung small na flower? Butterfly! Saan mo nilagay yung small flower? Flower! Di ba may sinuha ka yung small flower? Sana yun? Wala na. Sunflower yan, oh. Flower! Hello! Mamaya na. Flower! Flower! Power of the people. Flower! Flower! Sa, huwag na mahulog ka. Ha? Kukunin mo yung sunflower eh. Mamaya na. Pag, ano? Yeah! Nana, you know what's in all? Ayan ah. Ito yung flower, oh. Butterfly. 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 Oy, boom, B-boy, shout out. Thank you. English, ano na naman to? Chinese. Shout out. Ano kuya B-boy? May nahanap ka na kuya B-boy? My 9 viewers, thank you. Binustrihan. Alis ka dyan, Day. Bawal ka dyan. Bawal ka dyan. Hello. Mukha Roma, shout out. Oy, 19 viewers, shout out. Happy Valentine's to all, guys. Wala. Flower! 5 viewers, thank you. Ano ka dyan? Seven viewers, thank you. John. Ay, nako. Nag-spray ka na naman. Sangkay, thank you, Sangkay. Ang na yan.
Siya. Siya. Ang wala! Ano ba yan, nak? Pati sa mata? Ikaw ba 13 viewers, shout out. Oy, Tol Project, wag yan. Sige, ano ko sa paa mo yan. Hindi ka tumitigil. Doon ka. O, doon ka mag-ano whisper. Wag mo iharap sa ano. 16 viewers, thank you. Project Boom from B-Boy. Tol Project, maraming salamat sa kay B-Boy. Thank you. Ano? Ano sa mata? Gan! Loko-loko ka. Ano? Ano salita yun? Ano? Untog ka dyan. Ano salita yun, nak? Kasha? Siya? Oo. Doon. Nagla-live si Papa eh. Kulit na naman. Isa. Ay, G-Sniper, shout out. Shout out sa G-Sniper. Madam B-Boy. Ay, ang ingay. Doon ka yung maglaro natin. Baba. Sige. Kulit dito. Huwag yung mata mo na yung matamaan dyan. Suck Diary, shout out. Oy, Isagare, Migalaw, shout out. Kumusta? Sa Diary, shout out. Ay! G-Sniper, shout out. 11 viewers, thank you so much. Happy Valentine's everyone. Oh, happy Valentine's everyone. Ate Brent, shut up. Your project, thank you. No, flowers. Tatanggalin mo yung bibig. Hi pare, project. Shh, quiet. No. It's mine, not yours. It's my flower. Big flower. So, What? No.
Hi, Maria Faye. Dito sa gilid. No! Sino yan? Sagan. Hello, Kuya Sagani. Ano, putragis ka. Lumbahan ko yung, ano mo, mata mo. Inuubos mo na ang kula. Wala mo lang, ma'am. Morning! Ano yan, overtime? Duty pa ako, oy. Sana all duty. Overtime bago sahod. Sana all bagong sahod. Ano ba yun, anak? Ay, alam mo na tatanggalin yung lock dito, no? Isa. Pinutol-putol na naman niya yung stick ko dito eh. Utak talaga to eh. Higil na. Ayun lang, i-get mo yung small. Use the small one. Okay. Wait a room. Birthday ako. Mark, oy, happy birthday sa'yo, honey. Sagata is out. Sagani is in. Shout out. Thank you, Sagato. Salamat sa pagpunta. Ano ba yan, anak? Huwag ka dyan. Pwede mo na yan. Nung kayo, ate. Laro kayo dun. Bumaba na doon. Pasti lang bumba ng bumba. Hindi ko na siya na Kainin mo nga yan. No! Andun nga yung isa, oh. Di pa niya kinain. Oh. Siya. Ayaw mong kumain, Doy? Ano talaga doon ka? Upo ka doon. Kukunin ko yan. Sige. Inuubos mo na yan, ah. Inuubos mo na yan, ah. Ayun na sa'yo, nak, oh. Doon ako sa strawberry. Tingnan mo. Yan. Biyakin mo yan. Chocolate. Doon nga, biyakin mo. Dan Connect. Lods Honey Sweetie. Sa. Ayan. Ayan ko yung mata mo. Bubus mo na pala, ha?
Kapo, pag-uwi namin, di ba pag pinagturan siya, niloloko siya ng photographer ng Jollibee. Jollibee. Ano, pag-uwi namin kahapon. Sige ngayon sa Jollibee. Doon kami dumaan, nagbili kami tinapay. Pumunta sa Jollibee. Hi, 5 viewers. Thank you. Ayan. Buti nga sa'yo. Salamat sa 9 viewers natin dyan. Bibig ka na. Good. Tumigil ka nga, Marta. Ate, akin lang yung stick dyan, ate. Eh, ba't nang hindi nakikinig eh? Rec PC, shout out. Rec PC, shout out sa'yo. Musta? So, Rec PC, thank you po. PC. Nice. 14 viewers, hello po at 12 thumbs up. Thank you so much po. Salamat sa pagpasya. Happy Valentine's sa inyo lahat, guys. Alligator. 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 Oh, Check mo na yan. Oh, diba? Tugulay. Sabi? Bigyan mo si Papa. Bigyan mo si Papa. Bigyan mo si Papa. Tubuan mo si Papa. ah. Tubo. What's friends? Ay, Robert, happy Valentine's Day. Robert Bagalanon. Ate Jill. Ate Brenda. Ate Brenda, shout out. Cool project, thank you. Happy Valentine's sa inyo lahat. Ang kulit oh. Dito lang kami tol, nakikinig, okay lang. Baka magla-live ka tol, mag-live ka na. Ano lang to? Live lang tayo kayo, wala mo tayong magawa. Parang ngayong gagaya na ano daw yun. Lepos eh. Alin? Ang ginawa niya. Lagayan ng Kratos. Hindi ka nagtinda ngayon tol? Nagtinda ako? Matumal nga lang.
Bagal lang akong umuwi. Mabili eh. Oy, Will, shout out. Boom. Where are you Valentine? Ano? Where are you Valentine? Will. PS here. Sir Will, hello, boom. Happy Valentine's, Will. Pe. Hello. Happy Valentine's. Well, 8:08. Ay, batiin mo na si Will. Dali. Hello, Kuya Will. Say hi. Hi. Kuya Hi Will. to everyone. Hi. Hi ka, dali. Ay, Hoy. bunga nga. Ay, ikaw. Ayaw. Ayaw lagi. Ayaw ko lagi. Maria Faye from Project. Brenda, thank you po. Daghang salamat. 6 viewers, thank you ah. Titig ba lang? Sa yung tiguan, paminaw nila mama, tikba lang. Paminaw. Wala mga ba? Uy, umalis ka dyan. We wish you a Merry Christmas. Tapos na yung Christmas Eve. Uy, dito ka dyan sa ano? Ano ko? Baba, baba ka, baba. Well, Project ito it shout out. Willie to it. Nandito pala sa baba. Wow, Marchan. Elsu ano? Elsu Asaka 14 thumbs up. Good evening. Happy Valentine's Day. Oy, shout out. Ano to, Elsu? Bigyan kita Akala ko ayaw mo moderator. lang. Thank you so much. Nagustuhan mo, no? Nung nabiyak. Happy Valentine's Day, Mark. Hi, happy Valentine's Day din sa'yo, honey. Sir Will, happy Valentine's Day. Ate Els, Migalaw shout out. Ma'am Els, thank you po. Pas naman ako. We wish you a Merry Hello, everyone. Good evening. Happy Valentine's Day from Els. Happy birthday. Happy Valentine's Day sa inyo ni Pe, Mark. Ay, thank you, Ate Brenda. Happy Valentine's din sa inyo ni Tol Project. Thank you sa jacket. Walang anuman, Ma'am Els. Elsu Asaka. Tama. Thanks. Anong wala? Wala rin kami ganap. Hindi kami namasyal. Saka na yung pasyal na yan.
Bang. Bang. Salamat sa 8 viewers at 15 thumbs up. Thank you so much po. Salamat sa nakatambay. Waray akbati. Waray akbati. Waray kabati ah. Ang daw tayo yan. Tol project. Waray ka mambati. Uy. Ito mong binati si Ate Brenda. Ha? Hoy, hoy. Saan punta? Hi, B-boy. Salamat. Uy, 26 viewers ah. Dami ah. Ay, shout out sa inyong lahat dyan. Baka naman. Kuya B-boy, diin ka pag date. Daming kadip yan ni B-boy. Ay, 23 viewers, shout out. Nathan! Ay, Nathaniel, shout out. Balante. Ay po, sino po? Name. Sino po? Sino po po name? Ano? Hi po, sino po name? Ay, happy Valentine's tol. Tol, ano, covering worker, kumusta? Adopted me. 3 months before, I found my mother. My brother loved me so much that he humiliated my grandfather by trying Nathaniel, shout out. to see him again, Saan po bata mo? and even hired Ano? someone to kidnap me. Andito lang. Anong bata? What's going on? Mega love shout out tol, project. I kidnapped. Covering worker, happy Valentine's. Tol, pobre, boom. Tol, Marvin, boom. From ano, tol project. I never did that. Of course you know I did it. So from now on, I'm no longer a part of Hamilton family. Salamat guys, pobre. From B-Boy TV. Sophia Miller is my grandfather, Peter. Yo. Nakamitay na naman si Mark dyan. Last night. Where did you take him to? Kid, even bribery is way. Pero yung isa dyan. Ito na to. Now, on a car to take this old man to the frontiers. That bitch thought Joey kidnapped him. And now she'll definitely fall out with the Hamiltons. Mag-date tayo, pobreng worker. B-Boy, happy Valentine's. Sabi ni B-Boy, mag-date daw kayo. Tol, pobre. Joey's just a B-Boy. Ano? He's never gonna find Parang malapit lang ah. I knew it. Oh, lumupad ka, tol. Oy, Grace, shout out. Kumusta, Grace? You're right. Mark, John. I'm super big. You're supposed to be fighting Joey. Ganyan yung ano mong buhok mo. What then? How did you find that? Rico na. Kuya Project.
from Mary Grace. Ever since you went missing, I took care of my family and close friends. So I changed from my father's. She stole all the attention from me. What? Shut up. She stole you from me. Down the gun. Don't make any more mistakes. Are you going to shut up? You should have never come back. I wish you were dead. Grace Boom. Marcha. Wala ang ulam. Ito na lang paulam ko. Ito na lang paulam ko. Ito na lang paulam ko. Sophia, show yourself. I'm not gonna hurt you. Boss, thank you. What's that? Awa! Kita mo na? Kaya, hanggang mo na naman ha. Ang kailangan yung ano guys, lagayan ng tali ni Marcia. Ay, Joby. Dito. Lagayan ng tali. No, Joey. Shower. Hawaii. Ano ba? Nagkalipat naman eh. Grace, happy Valentine's Day. Ano? Ay, bulong-bulong-bulong mo. Ay, bulong-bulong-bulong mo. Ay, bulong-bulong-bulong mo sa akin. Ano na yung mga ano? Ang bulong-bulong-bulong mo. Oh, Ay, hindi ko yan dyan. So Brenda, thank you po. So project baka magla-live ka ha. Tingnan mo yung hands mo, may chocolate, oh. Ako mo ba? Happy Valentine's Ate Brenda from Grace. Mamaya pa yung pag mga tulog na. Ayos ah. Covering worker, shout out sa inyo ni Mary Grace. Mamaya pa ba siya mag-live pag mga tulog na? Hi Lanley, shout out. Miguel, shout out to all. Happy puso to all. Gandang gabi. Ay, Hi Lanley, thank you. Ano yan? Ano yan, ate? Yan ang oras ng live niya. Yun lang. Lenly, happy Valentine's from Ate Brenda. Salamat sa 3 viewers. Yan.
paulang. Ito na yung paulang. Boss, thank you. Babe. Bigat yan. Tita. Happy Valentine's. Lely, thank you. Project, thank you. Salamat sa inyo lahat. Brenda, sis, happy puso sa'yo. Congratulations on our Miss Lawyer for winning her first case. Uh-huh. I never doubted it. Happy Valentine's, guys! I got the wrong kid. Hooray! Pakapi nga dyan. Ano yung may pakapi? Magpakapi ka na. Oo, sisirain niya naman siya niya. Papagod pa lang. Know that at malaki ang check. Harry takes one look and knows the servant brought her nothing but old clothes. Ayaw mo soft drinks? Anong color to? Color is this? Blue, This one. pink, This one. green, This one. white, This one. red.
one? Yellow. Like what? How? 150. Kapilang project, malamig dito. Maulan ba dyan sa kay B-Boy? Take back section. Follow, like, here. Shamo, Doramo, Chantelmo, Backmo, Rhina, Sammo, Laura Sammo, Ayun lang, malamig tapos walang kayakap. Aray ko! One more extra. More extra. Kulit si Jobsit. Finger, Wala siya ito. how are you? Anak naman, kulit naman ng anak ka. Marjan, ayan ka na naman. Iba na naman. Uy, bumaba ka dyan. Hiram. Aray ka. Dali na, dali. Aray, gunok naman. Ayaw naman bumaba. Uy, makulit ka naman. Tutub-tubong ko eh. Isa. Kaya may ginagawa ka. Ayan sila nanonood. Ayan. Ay, anay naman si Mark dyan kakulit. Will, shout out. Doon. Kulit ng kulit. Tumigil. Dito. Ito. Ito, maingay ka na naman ha.
Ay! Kano yung Bursaga? 20 na lang? 1/4? Naiiyak si Pe, sabi ni Will. Oo, Will. She's shy. Kindling si Pe. Anong kindling? Bagal lang mag-umuyab. Kinilig. Yes! Nakawaw man ang project. Pe isa ha. Pe, si Ate Brenda. Isang kulit naman nito. Yung kay mami. Dito. Yung kay mami. Kaya na tayo. Boss, thank you. Uy, paring Rigor, binigyan ko sila flower. Si Project kasi kuripot. Sabi niya, bigay, loko-loko ka to. Kuya B-Boy, add to na usang diri kuripot. Peki, smart na. Tapos na, Will. Buti na lang, mabait pala si Project. Kasaway ka, B-Boy. Dapat makapaniwala nito guys na 3 pieces na 69 pesos ko lang. Tapos the red. Luluruan mo na yung mga pong-ponytail ni Ate. Yung kulit talaga yung emotion. Parang ibo, makulit. Well, thank you so much, Will, sa pagtambay. Valentine's, your mama is not calling you. Your mama is not calling you. I give flower already. Oh my God. Very nice, Will, ha? Sino bang binigyan mo, Will? Si Grace o si Mabil? Si Mabil. It's good, Will. Very nice. Oo na. Kaya ka na, Doy? Akin yan, Doy. Akin yan, Doy. Akin yan, Doy. That's my chair. Okay, done. Animal.
Mark, ha? Tudas. Hindi, I asking you, Will. I asking you kung sino binigyan mong flowers. You give Mabel or to X talaga. X, guys. Joke only, Will. Peace tayo dyan. Bro lang. It's just joking. It's just joking. Will, look, Mark. Oh, he loko-loko you. No, not loko. Not, ano yun? Totoo yun. Isa. Isa, dalawa, tatlo. Kala ko pinadala mo rin, Will, si ano eh. Isang kay Grace eh. Mabel, joke lang yun ha. Is tayo dyan. Biro-biro lang. Ano lang to. Para matuwa lang ang ating live. Wala naman kami ibang mabiro kundi si Grace lang eh. Ano kumain doon? Kain. Linagyan ko ng ano. Lakat. Face ni Pay. Wow. Cute, guys. Cute ba? Mark Pugi, yeah. Naku, Will. May kukontray dyan. Mark is not cute, Will. Hoy. Aray ko. Cute yung ano ko, edit ko. Ito, tingnan mo yung edit ko, guys. Trabida ka talaga sa kay B-Boy. Lokat. Wait lang. Hindi ko makita. So, ito. Lokat niya, guys.
Wala na po dala. Sabi ni, ayepe ha, isa, lumalandi ka. Gago. Nakaulat yung bibig mo. For viewers, thank you guys. For viewers, thank you guys. Ano ka na to? Already done. Will, thank you so much, Will, for Oh my God. Nag-oyod job yun, Punto mo? Bayad din. Oh my God. Sa'yo ba yan ang gago? Ano ang gamit ko? Bayad. Bayad. Ano bayad? Ano bayad to? Ano bayad to? Ay, 12 project shutdown. Ano to? Ginamit ko. What? Hi, shout out. Will? Hindi ko kayo mabayad pala. Ayan. Let me. Truck mo. Kahit na. 3 viewers, thank you. Ate, nilalaruan mo lang yung pagkain mo dyan. Kainin mo na yan.
Oo nga, mga boy. Ah. Nagbawas yung ano mo doon eh. Yan, sabi ko sa'yo. Kahit na naman ang kukulit. Mr. Boy, Mr. Boy. Ano ba kayo? Oh my goodness. Kailangan ko magpadikas parang ito. Ako. Hi, shout out. Live viewers, thank you po. Isang oras na. Busog yung kanin mo. Basta bawasan mo yan. Kalahati. Ano? Nung kunting hapon. Ito yung... Correct. Palo sa tiyan na si Correct. Pwede mo na ulit. Nabawasan na ano yan. Kapunti lang ng pinawas mo yan. Hi, shout out. Pastilan, tumigil, kakaikot. Ay, ayaw mo tumigil. Kulit na. Kulang kata. Pumasok lang. Pumasok lang ako sa live mo, nag-loading. Na.
Woo! Oh. Ano ka? Ay, Joseph, shout out. Thank you, Tol. Ano pa yan, oh? Kukulit naman ito. Thank you, Tol. Thank you. Boom, Sangkay, shout out. Lungkot naman natin dyan. Oo, malungkot talaga. Erap boom. Wala tayong ano. Nag-i-edit kasi ako. Nag-i-edit ako. Pagka na na! Si Valentine, ano, Sangkay. Banana chips. Harap boom. Ang kulit naman itong isa, oh. Boom, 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 boom. Talaga nandito. Talaga dito kagabi. Paano? Nakatalikod ka na. Uy, kumain na kayo, Yeah. kumain na. Yan o, makulit. Rigor Yahoo Boom from Arab Vlog. Okay, thank you. Init. Ay, MC Vlogger, shout out. MC Vlogger, shout out. No! Mahulog ka, paring Mark dyan. Ang kulit na naman ni paring Mark dyan. Saan na yung ano? Saan na yung kulay blue? Oh, dito, lumapit ka. Wala na naman yung bunganga. Ayaw lumapit. Ano nang pinagkakainin? Tamsakdan, happy Valentine sa Usoy. MC Vlogger, happy Valentine sa'yo.
Where's your small flower? Where's the flower? Tinapon mo. Pinutol mo. Pinutol mo doon tapos tinapon mo lang. Ate Gemma, Gatatara, Mark Jo, boom, good evening. Happy Valentine's po sa inyo, Team Tacloban. Ah, Farm! ha? Ano? Ayun yan. Correct po. Ha? Nagka-premiere yung patulaw niya. Sino? Idol. Ano si Sir Edith? Mga laanay kita, mga kasangkay dyan, kaunta. Bulad, yan na. Bulad na tuyo. Seven, nine, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yan, alam ko kanina tigo. Oh. Ah, ito, ayun na naman, sulit ka na naman yan. Ano wagay tuso? Tuso kay kita? Agay tuso.
Close the door nga kasi ate. Salamat guys, 3 viewers. Salamat po. Tigilan mo na yan, ha? Ah. Ah. Ay, honey, shout out. Salamat guys sa mga nagtyaga. Ate Gemma. Ilang minutes pa lang, 200 na mahigit. Siyempre, nilalo. Sikat si Idol. Idol yan. Idol yan. Brenda, Tigel, thank you po. Kaon ka guys. The project, thank you. Pao mo mark dyan, no? Project, happy Valentine's, good evening. Ano si Kuya Kabos, wala na mamansin. Kataw siya ng shoutout. Ba't dali na? Ah. Ginagat.
Umatay na. Oh. Sige ate, kaya mo ba? Bago na. Ako na. Hoy! Oh. Ilang ka lang ng tubig. Kasi sila kayo. Sanay ka mga mandok, kaya naman nagbabanaw ako. Sa mga may nadali na nakakanas yan. Tol Project, maraming salamat mag-live ka na. Mamaya mag-ienda rin ako. Ang copyright. Sorry, tayo. Mamaya, maliwanag na lalabas mo yung aking sa aking karos. Pero yung dyan rin.
Ayoro mo yan doon ate. Okay lang. Hawakan mo yan. Hawakan mo yan. Hawakan mo. Hawakan mo. Ito na mamalo na. Hindi kumain ka na. Ay. Nagsipa. Bep, bep. Saan ka pupunta? Sipa. Sipa. Sipap. Sipap. Ito pa. Sipap. Pero Bin, shout out. Sipap. Halika pa. Masarap to na. Ay, inudukot lang yung chocolate ah. Ibalik mo yan doon, hindi yan sa'yo. Put it back. Put it back. No. Not yours. Balik na ako sa'yo. Balik. No. Wala na. Ah, Cheese. mukha bang cheese to? Kulong-kulong ka. Ganun yun. Cheese at yan. Pero Bin, shout out. Musta? Ah, kaon lang ako. Umalis ka dyan. Lion tiger. Lion tiger. Baba! Animal. Turn off the light. Animal here. Ngayon mo. Ayan o. Ginagawa mo sa mga tali ni ate. What the? Binek. Yan. Ayan one. Ayan. Ayan white. Steve Oasis. Lalaki yan yun. Lalaki. Steve Oasis. Pero Bin, shout out. YZ. Oh, easy ba easy? Kain tayo. Kain, tol. Kain. Kumakain din ako. Wala ka para sa'yo.
nanungulit. Sinungulit, umakyat yan sa bundok. Na, tigilan mo kaya yan. Masisira yung ipin mo dyan. Pinagkagawa. Kain din ako dito. Kumain ka na. Ang ina yung parali na yan, na yan. It's not a food. Why? Ano ginagawa mo? Why? Ano, gusto mo ouch yung teeth mo? Ha? Kita ngayon. Roy! Power. Miguel! Yes. Three. Kung sa voice ka na naman dublin. Yeah. Lamig-lamig. Okay. Ang lamig-lamig. Pawisan ka na. One. Yung gagawa mo. Okay. Here. Oh. Hindi yung sa'yo. Ay, ate yan, di ba? Nakuha mo. Tours lang ako mga kwaray. Mag-in na rin. Animal. Umaga. Kamingay, Jubi. Hindi mo alam na kung saan yan. Kamingay. Ano ka lang dyan? Parang pag-lunch. Pero may amoy pa ng laman. Wala na dyan. Tervin, shout out. Ma'am. May pa ka na naman.
Magal! Hindi mo kukunan ng bawal mo doon. Ha? Patak siya pala. Angel. Angel. Oy, Kuya Sunny, shout out. Sika, may sika. Kurang taas yan ah. Mga batik ka. Wait yun. Okay, sino ba ang parang mo? Basta isang ganito. Parang ba? Kaya, Yan, nakasabit na. Tambay lang, bili lang ako isda. Sige tayo, Ruben. Maraming salamat. Bago pa ko doon eh. oo, gawin mo. Hindi mo, gawin mo. Wala may kuwan. Kuwan gagmay. Gagmay yung itang nila. Breaking my heart. They're going to heaven. Tambok man.
Sunny Sen, may pa-Jollibee. Sa Baby Boy, thank you. Wala na naman siya. Hindi yan para kuan. Hindi para picture mo yan ah. Ito ah, dito. Project, mag-live ka na, oy. Oo nga. Ako, 6 minutes na lang. Ay, 16 minutes na lang. Maganda. Ay, na naman kayo. Sige. Lapag mo yan din, Dube. Magbasag yan. Wala na. Ay, mabel shot at happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day Sa'yo, Mabel. Salamat sa pagpasyal.
May chat ako. Sa akin. Bukan mong buksan yun. Sabi na nga, seryoso. Lenly, shout out. Sunny Sen, maganda shout out all. Paldo. Maraming kita. Oil. Leche plan. Oil. Lagayan na lang to. Wala naman laman. Kuya Sunny from Lenly. Aray po. Baba. Sakit. Ah. Flash. Kaya nga magtaroon ng tarang na. Minsan na ano yung tiyan ko eh, tinatanong ko naman. Cherry No. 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 Hi Jen, Natibadad, magandang gabi idol. Shout out. Boom din sa'yo, Rigor, from Lenly. Shout out sa lahat, busy pa kasi ako. Sige lang, ano lang, Kuya Sunny, ako lang. Lenly, thank you. Mommy! Ano yung upuan doon, Day? Day, kunin mo yung puti na upuan doon. Maganda. Donut na lang, akin mabil. Donatin mo. Wala na si Mabil, dumating lang. I'm here po. Andiyan ba? Kala ko wala. Pinadalan ka na ng bulaklak ni Will. Mabel. Ano na yung Marjan? Ano ko talaga? Kita mo ta? Kita mo ta? Kita mo ta? Ha? Kita mo ta? Hindi. Pagpunas ka nga ng ano mo bilin. Opo, very good. Hindi mo binag. Itawil oh. Ayusin mo pagpunas. Kita mo ito hawak-hawak ka? Isa, ibalik mo to doon. Balik mo yan doon. Balik mo yan doon. Oo, radang kaswang. Tanawan ko na lang yung nawang. Tanawan yung nawang sa amin. No.
Bakit nandyan na yung blocks na yan? Dito yan nilagay yan. Uy! Please ka dyan! Gusto ko. Magsihiga na nga kayong dalawa. Meron muna kayo dito sa baba. Para mag, ano na yung, pawis na kayo. Hindi ka na bili ng paninda mo doon? Titira pa ako. Tuman. Ilan? Ay, si Kuya Yawi lang, ay, nag-like lang eh. Sila na iba na. Kaya yan, yun na. Yan sa sabay nito. Sila na iba. There were the ice
Manila, yan ni ate Day. Ay, na. Mayroon pa na wala isip mo. Wala na. Manila, yan ni ate Judy. Patawayan si Judy. So, Kiraon na lang giniwas ka. Hindi ko ganti. ganti-ganti lang. Gusto lang kumantay. One. Ayaw. Sige, kung sa mga mga sumakas na mga dada. Si dada ang tiglo to. Tapos si dada tigugas. Yung mga tigkaon. Yung mga tigkaon. Tapos si dada, si mama naman. Eh, siyempre. Tapos pagod din si mama. Kaya trabaho mo si dada sa kuan. Sa ila tita. Kuan. Nagluluto kasi mama rin magkawamala ng dito. Kuan kami si Tita Baray. Hindi na yung magluto. Hindi magluto ka na yun. Kasi tamad na si mama. Tubog si mama si at yung na magbantay na mo. Isang rin ang kayo ng Si Tita Jasmine. Si Kuan. Mark dyan. Ayan na naman na. Ikaw. Si Luna. Mabasag yung salamin. Mabasag yung salamin. Baray. Sabi ni tapos tawagan siya ni dito sa amo. Tapos payag niya si dada. Hindi na siya. Ang sunod dito siya. Masay. Ha? Ang takay mo. Naka-live ka pa rin, Day? Talaga mag-live ka na? Hindi nag-live ka, Project? Wala pang ano eh, wala pang... Oy, Sir Jaime! Shout out! Happy Valentine's Day, Mark Jo, Team Boom. Hello, Sir Jaime. Happy Valentine's din po sa inyo. Kumusta po? Ngayon lang uli nakapag-live. Busy-busy yan sa pagtitinda. Ang dami. Sir Jaime Boom, good evening po, sabi ni B-Boy. Regards, thank you sang kay Regards. Happy Valentine's Day everyone, sabi ni Sir Jaime Bara. Sir Jaime, thank you po, maraming salamat po. Sa bahay lang kami, walang ano ngayon, walang pasyal-pasyal. Dito lang sa bahay.
Ah, Happy Valentine's din, Kuya Jaime, sabi ni Mira Grace. Rigor and Sunny, Team Boom, Miguel of shout out, sabi ni Sir Jaime. Sir Jaime Boom from B-Boy TV. Thank you, Sir Jaime. Maraming salamat po. Mary Grace, hello from Sir Jaime. Grace, walang bulaklak. Loko-loko talaga. Inaasar pa. nag-chat na nga sa akin. Ang loko. Grace, walang bulaklak. Ewan ko sa'yo. Aray ka. May bulaklak si Grace. Magano ka dyan ng malunggay, Grace. Yun ang gawin mong bulaklak. Sir Jaime Vera, Miguel shoutout po. Ingat po kayo. Always God bless po. Happy Valentine's po, sabi ni Kuya Sunny. Wala siyang bulaklak at donut. Kawawa. Aray ko. Aray ko. Aray ka. Makatikim naman. Ano na naman ngayon kung bulaklak, anong gagawin ko dyan sa bulaklak na yan? Tapong ko pa yan. Aray ka, iyak ka na, Grace. Ako wala kang Valentine's pero kagabi ibinigay ko na. Okay ka. Tawa si Sir Jaime Ver. Inaasaran nyo na naman si Grace Patay tayo dyan. Magagalit. Bakit ako iiyak sa sayang luha ko? Wow, lumalaban na. Lumalaban naman si Paring Grace. Ayan, proof sa short video. Aray ka. B-Boy, Kuya Sunny, shout out. Di ba paring Mark, sayang luha ko? Oo, paring Grace. Visit ka. Hindi ni interesado sa Nisen. Sige, hanap kakampi. Sir Sunny, Sir Sunny. Sir Jaime, maraming salamat po. Tama yan, Grace. Tapon yan. Sir Jaime, tuwang-tuwa. Akin na yan. Inuha mo na naman yan. Sir Jaime, bigyan mo akong bulaklak yung itim. Di ba, Lolo, B-Boy?
Siyanaan. Napanood mo yung ginawa kong short video? Kuya Sunny, panoorin mo. Boy, anong klase? Yung may arko? Hanap muna akong bulaklak sa elementary school. Pag mahal... Ha? Pag mahal ko ang nagbigay ng bulaklak, di ko itatapon. Aba, oo, totoo. Si Grace, tatapon niya kasi hindi naman siya mahal eh. Aray ka! Mega lang shoutout po, Team Hamog, Sir Ami Vera. Sabi ni Tatay Robin. Tatay Robin, shout out. Aray ka. Pass is pass, huwag nang pag-usapan. No. Wada. Itapon na ang nakaraan. Ibalik ang dati. Move on, guys. Nakamove na kami. Kala mo ba? Ano yung sasabi mo dyan? Busy ngayon si Will. Eugene Rebel na Noivas, good evening. Good evening, idol. Like and done. Thank you so much. Mga love shout out. Eugene, thank you so much. Salamat. Happy Heart Day, sabi ni Mary Grace Francisco. Mega love shout out, Mary Grace, sabi ni Eugene Rebel na iba. Happy Heart Day, Mary Grace. Si Grace walang apam. Yaman siya, B-boy. Walang apam. Si Isagani na lang, Grace, apam mo. Happy Valentine's, Sir Eugene from Mary Grace. Well, Project, nag-live ka na? Mary Grace. Grace.
Isipa mo yung lagayan ng cellphone ni Tito mo dyan. Sige, alisin mo pa mo dyan. 5 viewers, thank you po. Maraming Naman, salamat ah. sa inyong lahat. Ano pala? Guys, Okay. Copy ka tayo. Bakit mo binabanggit yung pangalan natin, Grace? Ano ba na? Aapa ka naman. Thank you, Mary Grace. Welcome po. Isagani Black American Apam din yan. Pastel. American ba yun? Ay. Talaga. Ka. Ngayon pa nga Nakulit nag-upi-upi naman. yung ulo ko. Sabihan mo na naman ng laruan mo. Ha? Okay. Ay, Regar, shout out. Guys, mag-end na ako. Maraming salamat po sa team book na pumasok. Mag-end na tayo, guys. Baba na kita kaya saan. Pahingan ako kay Linggo bukas, mga koray. Sir Jaime Vera, maraming salamat po sa pagbisita. Team Boom, thank you so much sa inyo lahat. Hey boy, isang Kuya Sunny, 12 Project, Ate Brenda, Grace, Erap, Katerbin, babay, sit na din ako. Bye-bye. Salamat. Sige, mag-sit ka na. Salamat sa inyo, guys. Ganyan na ako. Sit up na, kuya. Bye-bye, guys. Thank you so much.